Kasi yung mga proud Pinoy, ako nga pala si Paolo. At ngayon dadaanan natin ang kamakailan ng trending dahil alam naman natin nagagatasin natin to para mga foreigner sa paggatas sa ating bansa. So kayo, simulan na natin galing kay Angel Casit. Filipino and foreign YouTubers. Right, I can milk. Ayan, gatas na rin. Ayan talaga, ekonomiya. Diba? Lahat dito panalo. Tama nga naman si Easy Mail doon. Turn up! At nagkaroon pa at may issue daw. Totoo ba? Wala. Foreigner react. Seryoso ba? Ito yung hindi. Wait. Kailangan ko na incognito. Hindi ako naniniwala yun ang una-una. Foreigner react. What? Baka kasi nasa Pilipinas ako na server siguro, pero bakit ito yung number 1? Haha! Huli ka ngayon! Ikaw ang aking unang manggagatas. I know. Number 3 on trending. Sabi ko na nga ba? I know. Basta wag ka kukuha ng isla namin. Okay lang. Ads lang sa'yo na. Hindi na matingin nga ng channel. At i-sort natin to by most popular. Oh yes! Ang pinakagatas sa lahat. Mga pangalan ng mga singers. Dito mo makikita talaga na may pagkabilib ang nakararami sa ating mga Pilipino na makakita ng reaksyon sa ibang bansa. Siguro, ang dami kasing factors yan. Ano na kasi ito, sociology na ito, minsan political, minsan basta mapapansin mo lang na marami sa ating mga kababayan ang bilib na bilib sa ibang lahi. Diba? Hindi masama mabilib kung talento talaga ang basihan. Marami talagang ibang lahi na pag binalik mo sila sa lugar nila, ano lang sila, average Joe lang sila, o kumbaga, normal lang sila. Pero pag dito sila, dumating, syempre, diba, i-Englishin mo, di marunong mag-Tagalog yung nakararami sa kanila. Pero pupunta ka sa bansa namin, hindi ka marunong mag-Tagalog, ba naman yan? Punyata! Hangal ka, universal language mo, mukha mo, tanga ka lang. Pero di ba ako galit sa mga ibang lahi na marami lang sa kanila ang ganon ang tingin sa sarili nila. Syempre naman, marami talaga ibang lahi dyan na hindi binabaliwala yung pinupuntahan nilang mga lugar at inaaral nila yung kultura, inaaral nila yung lengguwahe, inaaral nila yung mga klase ng tao sa lugar na yon. Parang si Tito Travis. Sunod namang gagatas galing kay Jorem. Filipinos after listening to Panalo. Wala, naiyak ako. Bakit ako naiyak? Wala, wala, naiyak ako sa... Well, okay lang naman maging proud sa ating bansa, pero marami kasing mga proud lang sila maging Pinoy pag may sumisikat, may nanalo sa boxing. Pero pag bumalik sila sa kanilang mga buhay, kupay sila sa kalsada, nanggagago sa gobyerno, nang babatak pababa ng kapwa, di ba? Proud ka lang kasi may dapat ika-proud ng minutong yon, ng segundong yon. Pero pag yun nawala na yung init, lahat naman ng trend nalalaos, lahat naman ng ganyan nalalaos, balik na sila sa kanilang kamunggol na pag-iisip. Kasi itong babaeng to, nahanap ko siya. Ganun naman talaga siya mag-react. Very exaggerated. Yun talaga yung kanyang style. At wala masama doon. Hindi ko alam ba't nagagalit yung iba dyan sa kanyang pag-react sa mga video. Gusto mo, ganun lang siya. Wow. Para saan siya lulugar, di ba? Pero ganun talaga ang kalakalan ng YouTube. Lagi may inis sa'yo. Kaya ma'am, kung nasan ka man, kung nakikita mo to, huwag ka magpapa-apekto dahil lahat tayo dito panalo. Huwag ka mapapa-apekto sa mga negative comments sa'yo. Diba? Sabi nga ni Easy Bill, I'm Pinoy! Yung kapit mo, wag na kaming idamay-damay kung ano-anong ginagawa ng mga istorya para sa aming pamilya. Sunod! Galing kay Roark. May pakipatayan. Uy, lang. Ako ba? Pamparam. Oh, shit! Ito na ba iniiyakan eh? Dekalitan! Nakakaiyak! Napakagat, nakikinig ako! Dekalidad na editing. Patay, baka copyright kasi yung Nintendo to. Bigyan ko to ng 70 Pilipinong puntos sa pagiging isang makata. Napakaganda ng editing to. Galing kay Sean. 1 minute of vibraphone. Ano na naman, may foreigner na naman. 1 day of vibraphone. 1 week of vibraphone. Hey! 1 month of
Sabi ko lang. Part 2. Eh, support local, di ba? Eh! Oh! Lagi na lang pag may xylophone, mayroong bell. Alam ko darating na yun eh. Puso mo na napakalaki parang Pilipino. Dahil lahat panalo. Pero pinakinggan ko, maganda naman talaga yung apoy. Pero yung beat na ginamit, yung Carinyosa, lagi ko na siya narinig at ginagamit na rin natin sa video natin galing kay Friends Vargas, isa sa mga magagaling dito na gumagawa ng beat sa Pilipinas. Punta yung channel niya. Kaya hindi na ako masyadong nabilin, pero gusto ko yung angas ng mukha niya. Diba? YouTube yan eh. Kailangan nakatingin ka sa screen. Diba? Hindi lang pwede pakinggan. Pero pinahiro yung galit na galit siya. Ilocano na siya. Ano sila eh, maagresibo magsalita ang mga Ilocano. Kung gano'n sila ka-agresibo, magtago ng pera. I know. Magaling daw sila mag-ipon ng pera. Yun yung mga lagi sinasabi sa akin. Kaya yun. Sunod, galing kay Daryl. Dolomite. Dolomite, caramel lang ang may sweet na babaon ka sa Mag-react sarap din ako. ng kamula. Pinagsamang sarap. Kailangan yung reaction para i-click yung simula. Cream caramel. Sweet na lang, sweet na lang, sweet na lang. Sobrang sarap ng kape, mapapaiyak ka talaga. Sweet na namin ang bawat sandali. May mga tao NMP naman. Dolomite Caramel. What Dolomite? NMP Dolomite Caramel. Bawat sandali. Tinagtog talaga niya pala. NMP Dolomite Caramel. Sunod, galing kay Dick and Balls. One in your mouth and you lying and stay on my business. Will watch you die and I'm taking my piece. Sunod. Galing kay BJ. Easy meal pag sinabihan mo siyang tisoy. Di siya tisoy, Pinoy nga. Di ka ba? Suntok sa pader, diba? From tisoy to sad boy. Suntok sa pader. Maraming salamat. Sunod. Kupal nyo talaga. Yan ang tunay na Pinoy. Ay, tisoy ako Pinoy. I've been inspired. Ayan, but the letter is silent. So, tagal ko na ito narinig sa mga memes na, siyempre, dahil na mainstream na siya, marami na mga tao na, grabe naman! Bokabularyo! Makata! Pero, yun nga, dahil nga kasi nakita na ako doon. Pero okay lang, wag tayo mang gatekeep. Kung ito ang paraan para sumikat yung Carinyosa na beat na yun at mabuksan pa sa ibang mga tenga, yung mga itugtugin nung era ng Espanyol o yung mga makaluma nating panahon, di okay, ganun talaga. Mag-antay ka, marinig mo na sa TikTok yan. Marinig mo yung kanta ni Easy Man sa TikTok. Ganun talaga. Sakyan mo na lang, iyak tayo sa gilid. Huwag na tigayan si ate. Huwag natin iyakan yan. Sunod, kay CTF yung tondo. Unsa imong gipangita nimo sa Mansanitas ing ana jud nahilig sa mga bata di ko naiintindihan. maglubaanay gani Ako, magagalit ang mga Pilipino sa sa akin. punuan sa Mansanitasan aron manguha og bunga Oh. masumbaganay Oh. gani sila Di ko maintindihan. basta makuha ang ilang paborito kanang pula-pula ang ilang gusto kay tungod jud na kay tamisam is ang Mansanitas. Pwede ba, Bisaya ba ito yung Ilocano? Parang awan nyo, pakitranslate sa ilalim. Para lahat tayo panalo! Sunod! Galing kay Aldi. Ang ganda naman sa Camiguin Island pero sa di ba magaling? Tsande kalidad. Nauto mo tayo doon, di ba? Yun nga, kasi nga, silent naman kasi talaga ang U at S, ha? Ano ba? Meta. Napaka-meta naman ang meme na to. Magaling. De kalidad. Matutuwa si Easy Meal dyan. Easy Million din ang views pag nag-react ka sa video na ito. Galing kay Sai. Oh, ito isang local rapper din to, si 朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香 Ako 港这座 magpapakita 城市 kami 的 din 摄 Island sa kanila. Baka kunin din natin ang isa na yan, lahat na lang. Kiyo! Alam mo, support local, di ba? 纪录片，在香港这座城市的 Kaya kay Matthew. Support local! Eh! Puta, yan ang mga shit posters. Lahat ng mga gatekeeper. Ito kayo lahat. Oh! 1 milyon putang. Sunod. Napakalalim naman ang vocabulary nito. Sunod, galing kay Andrew. Mga kababayan! Cute naman ni Ismail, naging doggy. Copyrighted! Oh! Oh, Ilocano! I love the Philippine Islands, but the 15 billion is silent. Sunod, galing kay Jason. Plastic Love! Ni Kuya Will!
5,000 plastic! Sabi kayo, support local lang. Nakaka-copyright tayo, kailangan ko mag-skip sa chorus. Hey! Ang galing! Kaya support local, puro kay Easy Meal eh. Galing kay Sien, no? One ito yung Filipino YouTube. Ayan po, yan ang mga, ito ang mga gusto ko nagte-trending eh. Mga sobrang gagandang mga musika. Ito ang bumubuo si Kevin MacLeod from Easy Meal papunta kay Easy M. Leod. Buhay na buhay yung mga Pilipinoy pranksters dyan sa music na yan. Ginamit ko na ito sa gaming. Naalala ko unang-una kong mga uploads ng gaming. Pero sila hanggang ngayon, di pa rin sila nag-iiba. Sunod, ano to? Slowed reverb? May reverb na agad to. Like they said though, you can take a man out the hood. Naka-headphones ako yung kaliwa ko na narinig. Umiikot niya! Kung nasa phone ka din nyo, ito maririnig. Pero umiikot siya. Ang weird. Nakakaulog ka. Parang mga demonyo yung nagising. Ito yung mga demonyong proud na Pinoy lang pag may nangyayaring mabuti sa bansa. Pero ang dali mong batak ng kapwa Pilipino. Magaling! Yan ang Pilipino ang pinakamamahal ko. Sunod. Ito alam nyo ba to kay Manuel? Ha? Oo, yan ako. Support local eh. Feature ko to sa rewind natin. Huwag mo tawagin na sarili mo alam na underrated rappers, hindi nyo to alam. Kaya ka mga copyright tayo. So, galing kay Arman Rap Gods Fight. Wag nyo isa-search yan. Parang awan. Ito cringe moment talaga to, leche. Sukot! Doon nagtatapos sa ating proud Pinoy moments. Kung gustuhan nyo, huwag nyo tayo like, share sa mga foreigner nyong friends para mag-react dito. Huwag nyo naman subscribe. Paulul Filipino out! Magkatunog pa.